Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. By Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Second quarter na tayo. Si Feliciano ball, inbound ng number 16. Pinasa sa number 20. 20. Naghahanap ng mapapasahan. Binalik sa number 16. Sa 8. 8 sa 20, pumake sa 3, pasa sa ilalim, wala. Recover na number 22 pero nawala ang bola, naagaw. Number 9, nawala na naman ang bola. 8, 3 on 1. Short jumper and 1. Foul on number 33. So may bonus free throw tayo para sa number 8. Short, para sa bonus free throw, 15 for the rebound, pinasa sa number 9, nawala ang bola. (33) sa number 9. Binigay sa number 35, nawala ang bola. Pero may foul para sa number 35. Offensive foul. Second personal. Ocho. 10 seconds. 20. 20. 7 seconds to shoot. 8. 16. Nawala ang bola. Na-recover ng 33. Nawala na naman. 35. Nawala ulit. 22 sa 8. Sa 20. Tumira sa 3. Wala. Na-recover ng 33. May pasa sa 35. Pero natapig ng si Feliciano. Substitution. 33 out, 16 out, 20 out. Side step, wala. Rebound ng si Feliciano. Number 11. 11. Pinasa sa number 8. 8. Sa 11. Nawala na naman ang bola. Recover ng number 21. 21 systems plus. Pinasa sa number 15. For the layup. Malakas. Agawan na rebound. System, wala. 35 sa ilalim. May drop pass pero nakuha na si Feliciano. 8. Masamang pasa na naman. Another turnover para sa Jose Feliciano. Number 9 para sa Systems Plus. Tumatawag ng play. 9. Sa ilalim sa number 21. Pinasa cross court. Number 15. Ang ganda ng pasa sa ilalim sa number 21. 8. 29 sa 11. 11. Drop pass sa ilalim. May blanca. Nakakuha na naman ng number 21. 21 for the layup. It's good. Another deduct. Time out. Jose Feliciano.
22 para sa Jose Feliciano sa 11. 11. Sa number 23. 23 sa labas. Last touch ang Systems Plus with 11 seconds to shoot. Sa number 2. Number 2. Pinasa sa number 11. 5 seconds to shoot. Number 2. 23. Another 24 seconds violation. Systems Plus. Tuloy sa press. Bang! Number 21. 3! Feliciano. Bola. Sa number 2. 10 seconds to shoot. Number 2. Sa 23. Bigay sa number 11 sa 3. Short! Pero may hawi para sa number 22. Substitution rep. $22 out. 29 out para sa Jose Feliciano. 21-18 tayo para sa Systems Plus. 15 sa number 9. Pinasa ulit sa number 21. 21. 21. Humingi ng pick. Tumira sa 3. Bang! Back-to-back 3 points. And sinira na number 21. Number 2. 16. 11. 11. May hawak ng bola. Crossover move, 10 seconds to shoot. Number 3 sa labas. Malakas. Rebound number 31. Outlet pass sa number 9. Wala. Put back. It's good. Para sa number 22. Number 2. May double team. 23 for the layup. Malakas. Offensive rebound nagawan, pero last touch ng Systems Plus. Binigay sa number 2. Number 2. Pero may hand check foul para sa number 9. Number 3. Binigay sa number 23. 23. 11. May tapek pero may foul para sa number 9. Substitution. Number 9 out. 11. Last free throw. Pumasok this time. 12. 12. Pinasa si Pedro sa labas. Malakas. Rebound na number 2. Nawala ang bola. Nagawan. Na-recover na number 2. 3-on-1 pass break sa 23. Pumasok. 12. Humingi ng play. Pinasa sa number 21, sa gitna sa number 22, nawala na naman ang bola, pero na-recover. Napaganda lang para sa number 22. 11 pa rin, hawak ng bola para sa Jose Feliciano. Sa 23, binalik sa number 2, shotting the play. Number 2, binigyan ng pick. Sa number 16, sa number 23 sa labas, 5 seconds to shoot. Sa ilalim, ang gandang pasa naman para sa number 3. 12.
Cause and assistance orchestrating the play. Nangihingi ng pick. Sa 15 sa labas. Wala. Offensive rebound na number 21. Pumayag sa 2. Wala ulit. Rebound na gawan. Jose Feliciano ball. Substitution. Number 15 out. Substitution. Number 35 out. Number 3. Sa number 2. Number 2, nawala ang bola. 8 for the rebound. Pero naagaw. So out of bounds ang number 2 ng Jose Feliciano. Substitution, 23 out. Dose. Traveling. Another turnover para sa Systems Plus. Binigay sa number 11. 11. Sa ilalim. Kumate. Pero wala. Recover ng Feliciano. Naagaw ng number 12. 12 binigay sa number 21. 21 sa 11 sa labas. Pero stepping on the baseline na naman ang tawag ni rep. So another turnover para sa koponan ni Coach Chung. 16 sa number 2. Dos, ginugulo na number 12. 11, crossover move. Nawala ang bola, turnover na naman. 8, pumasok. Number 2, binigyan ng pick. Nawala ang bola. Pinasa sa number 11. Binigyan na naman ng pick. 11 sa number 2. Short jumper, Blanca. Recover na number 3. 5 seconds to shoot. Dos. Hinagis. Wala. 11 out. Onse para sa Systems Plus. Lumolobo na sa 7 ang kalamangan ng Systems para sa Jose Feliciano. May cut sa gitna ang number 22. Binigay sa ilalim sa 8. Mahina. Rebound ng Jose Feliciano sa number 2. Number 2. Inarangan. Pinasa sa number 16. Number 20. 20. So number 2. 10 seconds to shoot. Ang ganda ng pihit. Number 22. Defensive rebound para sa system. 21. 21 sa number 12. 21 may 12 may hawak ng bola. 21 sa 3. Malakas. Offensive rebound ng 22. Putback wala. Putback wala. Kick out sa number 21. Wala na naman. Number 2 para sa Jose Feliciano. Nawala ang bola. Pero na-recover. Sa number 22. Number 20. Binigyan ng pick ng number 16. 20. Pinasa number 2 sa 3. Wala. Agawan na rebound. Ako na number 22. 21. Masamang pasa na naman. Substitution. Pinasa sa number 2. Number 2. Number 22, number 2, nakawala. 2 drop. Wala. Inaalat ang number 2. 22 para sa Systems. Pinasa sa number 12. Number 12. Binigay sa corner. Bang! Number 7. 3. Kakapasok lang. Kumiscore agad ng 3 points sa number 7. Number 2. Naagaw na number 12. Binigay sa number 11. 4-on-2 pass break side step. Pero blocking foul ang tinawag ni referee. Foul on number 20. Substitution. Number 2 out.
11. Velasco, number 12. 11 sa labas, wala. Rebound ng number 8. 7 na naman sa 3. Malakas this time. Offensive rebound na naman, wala. Pero last touch ng system, sabi na rep. 7.4 seconds tayo. 16. Pinasa sa number 8. Sa number 20. 20 may triple team na wala ang bola pero wala ng oras. Programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.